Okay na. Lagi akong mati. Antusin natin ang kainit para sa inyo. Yate mo. Init kayo bitaw. Balos. Magluto na pud be. Kay giguto man me. Magluto tag graba. Dato sa buwan. Bitaw, magluto tag tinunuang graba. Itog mo ng sugangan aron makasugod na taglataan ng graba. Dugay ra bagini mahuman. Dili ba nito, G? Sunod! Kahoy kero mo sila ng graba. Og sunod! Pulaig ang graba. Bagong recruit kay Hamsin Sinokyo. Sunod! Pospora! Wala. Wala problema. Lighter! Bulog kini yung bagong recruit. Kutsilyo kay iputulan ng PC sa kahoy! Adlo kayo no. Klaro nga po nang magakuan po. Oh. Kayo, gar. Habol ang kutsilyo! Anay. Og sunod! Pag Tagalog lagi. At ang susunod! Maghaling tayo! Maghaling ta? Wala, ikaw may cook. Ikaw ginang magluto. Ngayon, dagkutin na natin ang pulaig! Ay, ayaw sumiga kasi ang hangin! Tabunin mo, Tip. Tabunin mo. Ayan na! Napalong minatay! Dagkutin ang utro! Napapalong na naman! Tabunin. Tabunin nyo! Ang tagal talagang sumiga nito! Baya galing ne. Ayan na! Hawirin mo. At ating ibubutang na sa yuta! Padurukutin mo na kasi! Bulikatin! Hindi, isala-sala pa. Isasala lang! Isasala! Isasala natin! Ganyan! Tapos patindogin. Kayo. Tapos ibalay-balay na kahoy talaga. Antayin mo nang dumukot itong kahoy. Huyupin natin kasi para lumakas pa ba. Tabunin mo ang lubot ko kasi humungaw. Pag humungaw talaga, tabunan ang lubot yan. Yung buho ng puwet. Yan. Okay na. Iyati mo ra magulag gidukta niyo. Oh, dumukot na. Ang una natin gagawin ngayon ay latan muna natin ang mga graba kasi sobrang unit. Yung bagkagbaki ang kameraman. Yung bagkagtik ngayon, lalatan muna ang graba para mahumok-humok naman. Kaldero, ibanto na sa... Balos malakaw. Gidumtan ang bagong anon. Gidumtan ang bagong... Ipatong ang graba! Ay, kaldero di ay. Napalong man niya. Napapalong! Balikin natin! Okay na na. Okay na na. Kaya nabaskad na. Okay na. Nabughat naman ang una na. Nabubughat na ang unang kahulaig! Ngayon, lumakas na noon! Ang tusa! Tusa! Lagyan na ng kaldero kasi maglata ng graba! Susunod! Graba! Graba muna! Tubig muna. Agi, tubig muna? Yan o! Dili mo na may ilata! Paana. Muna itubig. Huwag yan, mabubuking tayo! Ito lang gamitin natin panglata ng graba! Yan! Malapad-lapad man ang kaldero. Inita na. Ito na! Lami lagi kayo ng mga antos! Hindi lalim! Ngayon, itugpo yun na ang graba! Hoy, ayaw ni ibang to. Hoy! Ito ang graba! Age! Ito ang graba! Ito yung isasagol pag nag-flooring! Sobrang mainit man. Idoso! Ay sa, mayroon pa itong ibang grabang ng lagpot! Yun po, Init kayo. ang mga grabang maliliit, isagol pa rin yan kasi malaki at maliit pang flooring. Ito! Ito pa! Duso.